Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap magtulak. Natatandaan mo pa ba sa punong mangga at ang inalay kong bumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita sa paglipas ng panahon. Bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Ang iyong pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tulak at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman. Bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon,